Ay, gagi pare. So, sa mga pinaka-gusto ko talaga is yung magbado-bado and all. But that has been my problem kasi solo lang ako naka-star dito ngayon sa Manila and all. Walang mga bubon, walang mga salog na pwedeng paglabhan and all. So, if you love to like dress up talaga and all, gagi pare, kailangan you have to make laba your own bado and all. Lalo na kapag nasa probinsya, kaya yung nagkanurutan ko sa parents ko. Dahil kapag kagulping labahan because super maarte ka and all tapos hindi ka totoong maglaba and all, gagi par legit na latob yan and all. Kaya ibahanin niyo ako, let's make laba and all. So right now, ready na yung first set of clothes ko na paikutin and all, like super legit. So at least dito, dikit lang nakusot and all tapos paparilitungin mo na lang siya and all. So, there. Wala ko ditong like yung planggana para i-relaag doon yung mga bado and all. So, color white yung timba. Pero of course, kahit naglalaba ka, aesthetic ka pa rin and all. And, ayan na, nagpunto na siya paglitong and all. So, we'll get all these clothes. This is one of my personal favorite talaga. Like, paulit-ulit ko siyang sinusunod. Oh, this one is new. This is quite new lang. So, this polo is a palaspas or like Masitas inspired na polo. So, may mga print siya leaf. May mga print siya na na dahon-dahon and all. Syempre mga brief ko and all. Ganun sabihin yan. Roskies, Gagi par. So it's time para sa pinaka-exciting na part. Babaral na natin yung mga bado natin and all. So dito, matitest talaga yung bearing skills mo. Bearing or like, bearing it. Basically, like you're gonna twist your bado and all. Parang TikTok lang yan. So, your bearing skills and all. So, dahil wala akong planggana dito ko na lang din sa washing machine siya babaral na one and all. But, habang ito, nagpapapuno tayo ng tubig and all, naalala ko yung papa at mama ko sa probinsya noon. Nung aki pa ako, lagi kong nahihiling noon kapag naglalaba yung mom ko sa may bubon, sa may well ng kapitbahay namin and all. Laging katulong doon yung papa ko and all. So si papa yung tagasakdo ng tubig, siya din yung tagasampay and all together with my kapatids and all. Tapos si mama si mama is like taga-laba, taga-bearing, and of course, taga-tapirang sa aming magkakapatid pag hindi kami tumutulong and all. So, finally, last na banlaw na and all. Like, super nakakapagal and all. May kamot right now, nangingirinig na and all. And, yeah. Last na banlaw na to, may fab ko na to and all. So, let's cheat. Yeah, gitar. Bearingan na natin to. Wow. So hamot. Yan. So, dinryer ko na siya. Like, super legit and all. Kasi nga, walang saldang dito. Pero yun, medyo nagkadaragang na siya. So later on, meron naman tayo ditong artificial na duros coming from the electric fan and all. So, nilagyan ko naman siya ng Fabcon para hindi siya maumot and all. By the way, this is my official sampayan and all. So mapapansin niyo dito, aesthetic pa rin siya para super legit and all. Ayan, oh, very aesthetic pa rin. So, isasarampay ko lang dito lahat ng mga stuff natin, yung nirolabhan natin, and tapos na tayo sa wakas. Ay, gagi pare.